Linis sa dagat, mga kaprobinsya. Magandang umaga sa inyong lahat. Kapitan Perez Hipólito. Jeng, saklasay, sako ay. Ja. Munggo tayo si Kamandugdog sa kung video si Kata. Linis sa dagat. Probinsya. Dutan. Urang. Daming basura, mga kaprobinsya. Dapat kung pupunta sila sa dagat, magdala sila ng sako. Yung mga basura nila, ilagyan nila sa sako. Yung ng dagat, kalikasan ng dagat na maganda, wala na. Madumi. Maraming basura. Maraming basura, Jeng, marami ba? Marami. Kung may nahuli, May nahuli, mamulta. mumulta ng 1,000. Yung pupunta sa dagat, naman, magdala kayo ng sako nyo. Huwag nyong dumihan yung dagat. Yung mga kasama namin, nagpupulot ng mga basura. Tingnan mo, vlogger boy. Boeing, mga kaprobinsya. Pag-uumot, bisa na dyan YouTube mo ha, sumanubox. Oo, numalay sweldo, indang kuraray Ken. Pero, grocery tambulas. Karami na yan, mo. Cuman, Abay na karukuray ta. Hindi ta. May ni mong ni. katawan. Ano ba itong mga yung pupunta sa dagat? Mga balasubas. Kaya nila natapon maigi yung mga basura nila. Aray! Nagawa naman si Pajing. Linis kami ng linis. Sila tapon ng tapon. Mahiya naman yung sarili nyo. Boeing vlogger. Jajay ni. Oh, tingnan nyo yung kalat nila dito, dinadala sa dagat. Magano? Ito may amigay. Si Mario tsaka si Danny. Tag team. Nagsama yung mga dalawang lasinggero. Yung mga lasinggero dalawa nagsama. Nagsani puwersa. Mansingaw so alak mo no. Mag-hi ka muna, Danny. Hello. Hello malita. Ano belum napalo ko mo lang? Tapos, go. Untara dani ah. Aja.
Kakarating lang yung boss namin. Si Buso na eh. Si lingkot ng bayan. Batawil. Balbal mo isa yung sa nagi ah. Hmm. Sa'yo. Nagsama yung dalawang sanib puwersa, gwapo. Yung nagkakalat ng basura, ililibing namin dito. Oh. Gumagawa sila ng butas. Nagmumuto siyang mata ah. Nanunong mula tayo, iking ko YouTube. May Boeing pa silaw. Tumala. Ito may higpit yung pangailangan ito eh. Si Junior eh. Tatlo yung asawa niya, dalawa anak niya. Butuhan ko lawari gaya pa naman. Akin ay, utong kilabat. Akin man ay, alion lako. Pising laba man. Bisik na karakalan ah. Pising niya karikalan man. Ano, ah? Maya-maya. Una ni. Ha? Wala manutong ka uchan. Oh, tiyago nga kabasan ha. Kabasan. Tuntuman. Sarap. Bungay nga pa rin bunga ta. Wala gelag ni pero next week siguro. Tuta si kalukur nata niya. Walangan. Ubit ni patay na baluto. May baluto to sirin. Wes mo. Yan nante ay. Mana tayo sila. Katikat katulangan ko. Di ba nini? Di ba pasok? Di man to tala union to. Di ba nini? Ay, ayan ito. Bagyo Ryan, di ba? Di ba yung pason? Ya, tagupan ni tay, pati sa pabyan kanto ni natay ito naman Di ay. ba yung Mortes? Di ba man lampa? Di ba yung pason? Ang puto gin. Ay, bagam. Mga tayo silang kabalog ka. Pampay mo baluto ay. Manini, no kasabi ito no. Di man hinda ka lang mong baluto ni. Mga kinti sakit. Sakit tayo. Naka. Gasap sige operito. Nasa kanunong to jay. Suka mo man yan. Ha?